Hello guys, welcome to my YouTube channel, Tata. Guys, ngayon guys, ang ipapakita ko sa inyong vlog ko ay mag-a-unboxing ako ng aking in-order na at least guys, kahit medyo small YouTuber lang tayo, kailangan din mag-kompleto ng gamit, lalong-lalo na sa pag-vlog guys. Kaya guys, ang sayo ko ngayon dahil dumating ng in-order ko na dalawang item guys na makakatulong sa akin sa at ito na nga guys, papakita ko na sa inyo ang bagong i-unboxing kong gamit ko sa pag-vlog. At ito na guys, ito guys, una microphone. Ang halaga nito guys ay ano lang, magkano ba to? 33 pesos lang ito guys. Ayan o. Ayan na guys. So, ito. Ayan guys. Ayan. Ayan. Ayan yung headset guys. Pinapakita ko sa inyo guys. Ayan, kaya tuwang-tuwa ako guys na ayan na dumating na siya guys. Ngayon lang guys ito dumating. Siguro around 2 PM siya guys. Ayan. At ito na nga guys ang headset. Ayan guys. Ayan ang brand niya guys. Oh. Ayan. Ayan guys. Ay hindi ito guys headset, earphone. At ito na nga guys ang earphone. Ayan. Worth of 33 pesos lang siya guys. Ayan. Ito na guys siya. At yung susunod ko guys na ipapakita sa inyo ay itong microphone. Naghahalagang 175 lang siya guys. Ayan. Ito guys siya. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan. Para naman guys, kahit kupunti pa paano, madedevelop naman pakunti-kunti ang video natin. Lalo na guys, pag ako nasa labas, nagkukuha ako ng video minsan mapapadaan ka sa medyo magulong lugar, yung lalo na sa may daanan guys, ay medyo ma-minimize naman yung noise niya guys. Kaya sa paunti-unti natin na kailangan sa pagbablog ay inuunti nating bilihin kapag may pera, kahit hindi pa tayo kumikita sa YT, at least nagkukumpleto tayo ng gamit para naman habang nagtatagal tayo sa industriya ng pag-vlog kunting ma-develop naman, kunti lang ma-develop ang ating video na ina-upload para naman kayo guys na aking mga subscriber ay sa tuwing a-upload ako ng video ay masaya naman kayo sa makikita nyong video ko. Kaya guys, ayan, sobrang saya ko ngayon at dumating na sila, yung headphone at saka yung microphone. Yan guys. Kaya guys, yan lang guys. Sana naman matuwa kayo sa aking i-upload na video para naman sa kapakanan nyo rin guys ito, na yung mga subscriber ko guys ay hindi naman magsawa sa aking manood sa aking ina-upload na video. Kaya guys, unti-unti ko naman na bumibili ng kagamitan para mapaayos ang pagbibideo ko sa aking vlog. Kaya guys, sa aking mga subscriber na hindi nagsasawa sa mga video kong ina-upload, shout out to sa inyo lahat na aking subscriber na tumatangkilik sa aking munting channel.
Yan guys. Kailangan naman guys, i-share nyo naman. I-like, i-share, at i-subscribe ang aking YouTube channel, Tata Breed. At pindutin nyo naman ang notification bell para ma-updated kayo sa aking mga medyong i-upload. Thank you for watching guys. Peace.